Butasin ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Magandang araw sa inyong lahat. Sa ngalan ho ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon at ito ang Plataporma 2025, ang official election program ng CLTV 36. Layunin po ng ating programang bigyan ng pagkakataon itong mga kandidato na maghapag ng kanilang plataporma sa taong bayan. Ito po'y pagkakataon din upang higit natin silang makilala at malaman yung kanilang mga plataporma upang sa gayoy tayo matulungan magpasya kung sino ang ating iboboto sa darating na halalan. Makakasama natin ang isang tumatakbo para sa lokal na posisyon sa isang bayan dito ho sa Pampanga. Ngunit bago natin siya ipakilala, panoorin muna natin itong video na ito na magpapaliwanag ho kung ano-ano nga bang posisyon ang kailangan nating ihalal at ano yung kanilang mga papel kasi hindi ho natatapos sa pagboto ang ating tungkulin, kundi kasama din yung pagbabantay kapag sila'y nailuklok na sa pwesto pagdating ng June 30, 2025. Ngayong May 2025, nasa ating kamay ang kapangyarihang hubugin ng hinaharap ng ating lungsod, bayan at lalawigan. Ang halalang lokal ay hindi lang isang simpleng pagboto. Ito ay isang pagkakataon upang pumili ng mga pinunong tunay na maglilingkod sa taong bayan. Sa halalang ito, boboto tayo para sa mga lokal na lider na may direktang epekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Gobernador at vice-gobernador, mamumuno sa lalawigan, magpapasimula ng mga programang pangkaunlaran at mangangasiwa sa serbisyong pampubliko. Mga bokal o miyembro ng sangguniang panlalawigan, sila ang gagawa ng mga ordinansa at batas na makakatulong sa buong probinsya. Alkalde at vice-alkalde, ang pinakamataas na pinuno ng ating lungsod o bayan na siya magpapatupad ng mga lokal na proyekto at serbisyo. Mga konsehalo o miyembro ng sangguniang panglungsod o panlalawigan, tagagawa ng mga batas at patakaran para sa mas epektibong pamamahala sa ating lungsod o bayan. Ang boto mo ay hindi lamang isang papel. Ito ay isang panata para sa mas maunlad at makatarungang pamayanan. Ngunit hindi sapat ang pagboto lamang. Para maging makabuluhan ang halalan, kailangan mayroong mga responsableng kandidato at matalinong botante. Ang isang tunay na makabuluhang halalan ay hindi nagtatapos sa pagboto. Ito ay patuloy nating pananagutan bilang mamamayan. Ang pananagot sa mga inihalal, ang patuloy na pakikilahok at ang pagsisiguro na ang gobyerno ay nagsisilbi sa bayan. Sa halalang ito, maging bulat, makilahok, manindigan. Ito ang plataporma, boto mo, kinabukasan mo. Sa pagkakataong ito, makakasama ho natin ang isang accountant, dating direktor ng Philippine Institute of Certified Public Accountants, membro po ng Pampanga Chamber of Commerce at nanilbihan 3 terms bilang alkalde po ng bayan ng Guagua, Pampanga at nais pong muling maluklok sa pwesto. Wala pong iba, dating Mayor Dante Torres. Magandang hapon po, Mayor, at welcome po sa ating programa. Magandang hapon, Justin. Apo. At magandang hapon din sa aking kababayan sa Guagua. Opo, Mayor Dante, panimula muna ho sa ating programa. Bigyan ko yung pagkakataon, opening statement, kausapin yung mga constituents ho natin sa bayan ng Guagua. Ito po yung camera, sir. Ay, magandang hapon po sa akin mga kababayan. Po. Ang realidad po ngayon, ang ating halalan ay resource-oriented. No? So, nangailangan ng pera. Pero tayo po, lumalaban tayo sa isang patas na labanan, kahit na walang pera, pwede tayong lumaban. Para naman mabuksan natin ang kaisipan ng ating mga, especially kabataan, na pwedeng silang lalaban. Hindi naman kailangan yung pera. Basta maging tapat ka lang sa iyong sinasabi sa mga mamamayan, paniniwalaan ka. Huwag natin isipin na bakit ba yung position ba natin, binibili natin? Hindi naman di ba? Nag-apply tayo kung qualified tayo sa ating posisyon at meron tayong mga nagawa sa ating bayan. So, sa ating mga babayan sa Guagua, sana po pag-isipin niyo mabuti kung sino ang karapat-dapat, no? Kasama rin po ako kung karapat-dapat ako. Tsaka po yung mga iboboto niyong governor, vice-governor, sangguniang bayan, mga konsyal ng bayan, pag-aralan niyo po. Huwag po tayong magpadali-dali sa pag-isip kung sikat siya, kung mayaman siya, huwag pong ganon. Dapat, ano kaya ang pwede niyang iambag sa ating bayan? Yun lang po.
Opo. Mayor, ito, unang tanong ho, naitanong din namin ito sa inyo po nga makakalaban sa eleksyon kay incumbent Mayor Tonton. Pareho po ang inyong apelido. Ano ho ang inyong connection sa isa't isa? Well, yung tatay niya, distant relative ko, no? The fact na Taurus kami, sigurado magkamag-anak kami. Pero kayo ho ba, bago mag-file, kayo po ba nakapag-usap at meron ho bang, lumapit ho ba siya sa inyo, ganyan? O kayo po yung lumapit sa kanya? Hindi naman, siguro dahil hindi ko kapartido, no? Sa amin naman sa Guago, wala naman maasim na sampalok o maasim na mangga. Basta okay lang kami doon. Opo. Mayor, ito, pag-usapan ho natin, itong inyong muling pagbabalik, gaya nga ho nang nabanggit kanina, nanilbihan ho kayo ng 9 na taon sa bayan ng Guagua. Nung last elections, kayo po'y kumandidato bilang board member, ngunit hindi po kayo pinalad. At ngayon, muling mag-asam na makaupo sa pwesto sa munisipyo ho ng bayan ng Guagua. Ano ho yung nag-udyok sa inyo, Mayor Dante, na muli hong balikan ang politika sa Guagua? Well, nakikita ko kasi nung iwanan ko yung bayan ng Guagua, no? Alos develop na, no? Ang gusto ko lang mangyari, sana yung mga programa natin ituloy o kaya mas improve pa with the same concept. Kaya alam mo siyempre alam mo na pag iba yung nanunungkulan, hindi niya kokopyahin yung mga hindi niya kokopyahin yung mga nagawa mo na dahil siya ang sisikat, ang sisikat pala yung dati. Kaya pangalawa pa doon, nag-evolve ang ating panahon. Posible yung dati noon, hindi na kailangan na yun. Kaya kailangan natin pagbutihan. Halimbawa, punta tayo sa public health. Alam naman natin, mararamdaman ng ating mga mamayan, ng gobyerno, pag sila ay tinulungan mo, no, sa kanilang health problem. Halimbawa, magbigay tayo ng mga libreng maintenance sa puso at saka sa diabetes. Malaking bagay na yun. Magbigay tayo ng libreng bakuna pag may nakagat na aso. Actually, during my time, pati yung anti-venom vaccine. Siguro, kabilang ang munisipyo dito sa Pampanga na may sariling anti-venom vaccine. Naisip ko yun kasi dahil yung Guagua, virtually 60% agri-base. So marami kaming mga farmers o magsasaka na posibleng madisgrasya sa kaya pag nakagat ng ahas. Kaya napakarami pa. Pangalawa, yung sana mangyayari sa atin yung ating mga barangay health worker, lalakad na yan. Para bago pa lumaki ang sakit ng isang tao, maagapan na. Kasi kung tutusin, kayang-kaya ng munisipyo yun. Halimbawa, bigyan tayo sample, cancer. Pag nilakad natin yung mga BHW, tapos sabi ng isang mamamayan natin, alika nga rito, anak, bakit meron akong parang bukol dito? So, pag inano niya, oo nga po. Ang gagawin ng BHW, gagawa ng recommendation, papunta sa isang oncologist. So, mura pa yun. Kaya pa ng munisipyo yun. Sasabihin ng oncologist, aligo kayo, tignan natin. Para po sigurado tayo, ipaano natin to, pa-check natin yung biopsy natin. Mura pa rin yun. Pag dumating yung biopsy, negative, edi palakpakan. Ngayon, kung positive, kayang-kaya pa. Siguro nasa first or second stage lang ng cancer yun. Ganun ang gusto namin mangyari. Bago pa yung malaking sakit, naagapan na. Nakakamenos yung munisipyo. Mayor, pag-usapan muna natin yung inyong track record. Matagal ho kayong nanungkulan, nakumpleto ninyo yung 3 termino. Ano ho yung maipagmamalaki ninyo? Sabihin natin accomplishment ni Dante Torres sa bayan ho ng Guagua, Pampanga. Well, kung accomplishment lang, marami. This is the first, yung nagkaroon tayo ng first SGLG, no? Alam mo kasi yung Seal of Good Local Governance, no? Nag-start yan nung 2014. Napakahirap kunin yun. Dahil first, alam mo na, pag first, parang kang bagong panganak, mahirap. Pero we were able to garner it and then sunod-sunod na yun. Now, infrastructure. Halos lahat ng mga kalsada sa Guagua, halos
na semento, except those private roads, no? May mga buildings na mga nagawa. May school lang tayong nagawa, yung Guagua Community College. Meron tayong radio station, yung Radio Guagua. Meron tayong TESDA Training Center. Meron tayong infirmary. Meron tayong bulwagan ng Guagua. Meron tayong nagawang palengke. No? Napakarami, hindi ko na masyadong maalala. No? Opo. Pero virtually, sa infrastructure marami. Ngayon, mga best practices. Opo. During the pandemic, gawa ng yung MSWD namin, gawa sila ng isang, ang pangalan niya, Quarantine. Oo. So parang batibot, Mm-mm. na pwede natin, dahil nga hindi makapasok yung mga daycare children, gawa kayo ng batibot, parang batibot style. Programa. So nag-click naman. So that is best practice. Kinopya yan ng mga ibang bayan. Opo. Opo. Mayor, dito naman sa inyong naging paglilingkod, ano yung mga natutunan ninyo na sa tingin ninyo dapat pwede pang aksyonan, pwede pang ayusin, nang sumunod saan ang termino sa inyo? Yun na number one, yung public health. No? Okay. Talagang doon ako nagpo-focus talaga. Dahil marami talaga ang hindi nakaka-avail ng public health. No? Kasi yung iba, hindi nila alam. Kailangan information. Kaya nga meron tayong radio, no? To inform, halimbawa, meron palang programa ang PhilHealth, check-up. O hindi nila alam yung check-up kung ano yun. So, hindi kayo umaandar yung mga local, yung mga constituent natin na pumunta sila sa isang ospital para magpa-check up, naggastos ng PhilHealth. So, dami natin mga gamot na dapat sana available sa ating mamamayan. Marami. O, tapos, sa larangan ng edukasyon. Opo. Kaya nga yung eskwela namin, pinalalakihin ko yun. Actually, bumili ako ng isang 1.5 hectares para gawin Agri-Research Center. Kasi ang plano ko, bigyan ng parang vocational course ng agri-tech at saka fisheries yung eskwela namin. Kasi kung puros business courses, yung chances of ma-hire sila sa mga kumpanya, medyo mahirap. Although, maganda yung ano namin. Biro mo, nakapag-produce na kami ng isang CPA sa Guagua Community College. Maganda naman. Kaya lang, I want to expand more. Dahil nga, may pinaplano ko noon, bawat barangay may siyentipiko. Although literal yun, hindi naman siyentipiko. Halimbawa, sa isang barangay na may farmers halos lahat, meron sa agriculturist doon na pwede nilang tanungin, anak, ano bang maganda dito sa lupang ito? Bakit namamatay yung mga ano natin? Yun ang pinapangarap natin para nga lumaki yung eskwelahan natin. Opo. And then, malapit pa sa kanilang mga bahay, hindi na sila namamasahe o nagbo-board. Opo. Mayor, maliban sa edukasyon, ano pa ho yung nakikita ninyo na kailangan tugunan sa bayan ho ng Guagua? Well, number one, yung local investment. Okay. Alam nyo, yung palengke natin ngayon, no? Try to find out. Kasi pinagawa, no? Lumit yung mga space, no? Na-displace yung mga nagtitinda. At ngayon, makikita mo yung market natin, it's only 50% ang efficiency. Kaya nga yung mga ibang bayan lumakas Dahil nga, bumaba ang volume of transaction ng palengke namin. And then, what is more glaring doon is, nagpagawa sila ng isang mall, no? Which is under the PPP. Okay. Hindi naman, on my kasi dapat pag-aralan yun. Bakit? Pag natayo yan, under the PPP, no? 25 years, let's say 25 years yan ang minimum Mag-i-invest yung investor doon. Siyempre yung rental, malaki. Kaya ba ng mga namumunan sa Guagua yung rental? And then hindi dapat doon. Kasi nga, we're trying to decongest
no? Mm-mm. The commercial center of Guagua. Pwede pa yan siguro mall sa Olongapogapan Road Okay. para ma-decongest yung palengke namin. Kaya ngayon, ultimo mga tricycle, galit na galit. Mm-mm. Dahil hindi sila makapag-park, kukunin sila ng lisensya. Dapat kasi pag-aralan ng mabuti. Pangalawa, under the PPP, Opo. hindi mo naman kagad ma-approve yun. Dadaan pa yan ng NEDA. Mm-mm. Baka hindi nila alam yung, yung konsepto ng PPP. Akala nila pag in-approve ng Sangguniang Bayan, that is questionable. Hindi pwede yun. Halimbawa, nagpagawa ko ng palengke, yung sa Babuya, ay yung mid section, pinagawa ko. Ngayon, wala pang 10 years yun. So, ibig sabihin, nakabook yan sa libro ng munisipyo. Oo. Building, let's say, 10 million. Biglang-bigla, pinakalas nila, sinira nila, nagpagawa ng bagong building. That is not amount of corruption. Bakit mo alisin yung nasa libro? Nandyan yan. Pera yan ng gobyerno. Sisirain mo. Opo. Napakabigat. Mayor, balik tayo sa palengke. Marami hong nagsasabi na itong palengke, nung nagawa, na gumanda daw, nabawasan yung mga nagpaparenta na siyang bawal sa market code. At nung na-interview din ho natin si Mayor Tonton Torres dito, kabilang ho sa sinabi niya, ito namang mall na binabanggit ninyo, para ho sa kanya naman ay makatutulong daw doon sa pag-congest ng traffic. Pero kayo ho, mukhang, kayo ho ba, ito tanong, kayo ba itutol doon sa pagkakatayo ng mall doon sa lugar na yun? Yes. Opo. Alam mo, hindi mo dapat i-PPP yan eh. Alam mo, yung munisipyo lang kaya magpatayo ng isang palengke doon. Simple lang naman. Ba't pagagawa mo ng third floor, tapos mayroon pang parking space atas? Hindi yan. Iba yung lugar namin sa ibang lugar. No? Kasi lugar namin doon, bumababa yung lupa namin doon by how many centimeter per year. Tapos magpapatuyo ka ng malaking Alam mo, ako nakikita ko dito, no? Dahil pag wayaw na yung mga nagtitinda, yung mga katabing mga building baka yung kuko nila dyan, gagawang isang malaking commercial center, which is detrimental to the people of Guagua, yung mga nagnenegosyo sa Guagua. Alam mo yung ginawa nila, ang liit ng lugar, parang pasalubong center rin. Hindi naman kami tourist spot eh. Ang istorya kasi ng Guagua, ang Guagua is the commercial center of the second district. Oo. Ibig sabihin, Lubao, Santa Rita, Porac, Dinalupian, Sasban, dyan pupunta. Ngayon, pag pupunta ka doon, ano mabibili mo? Wala. Dahil wala na masyadong tindahan. And because napakalit ng tindahan, wala kang makukuwang mga customer na magbebenta pa sa ibang bayan. Wala na, maliit lang. Para ka nagtinda ng sigarilyo, nagtinda ng mani. Opo. Hindi ka kikita. And then, pati yung mga pintuan nila, ikaw pang magpapagawa. Hindi ako sangayon. And kung sakasakali man, kailangan maimbestigahan yan. Opo. Hindi pwede yung PPP. Opo. Mayor, ito ho, kapag kayo ay naahalal bilang alkalding muli ng bayan ho ng Guagua, paano nyo babalansehin yung interest ho ng inyong mga maliliit na negosyante at saka syempre yung pagpasok din ng mga investors? Dahil alam naman ho natin, yung investor, meron din namang dulot siyang, nagdadala ng trabaho, ganito. So kayo po, ano ho yung atake nyo dito, Mayor? Kaya nga, zoning eh. Ang palengke is palengke, no? Alam naman natin kahit na yung Baguio Market, ganon din di ba? Iba naman yung magdadala kasi kami investor-friendly kami. Never yung investor doon magsasalita na yung mayor nandiyan siya. You can check, no? Gusto namin, nasa isang lugar sila. Halimbawa, yung Olongapogapan Road, na makakatulong sa decongestion ng aming commercial district. Ang commercial district namin will start from the plaza hanggang sa palengke. Talagang sobra-sobra na. No? Lagay mo pa yung mall doon. Paano mag-iisang traffic doon? Hindi lalong lalaki yung traffic. Kaya hindi ako bilib. Pag kailangan pag-isipan nila mabuti, hindi yung siguro mag-election, makikita yung building, ginagawa, di ba? Opo.
Pero Mayor, kung kayo po ay maupo, at ano ang inyong gagawing aksyon? Kaugnay niyan dahil ongoing yung pagtatayo. Pa-stop ko, tsaka pa-imbestiga. Pag meron mga violation doon, pa-stop ko yun. Okay. Alam mo, sa isang, if you follow good governance, no? Alam naman natin ang good governance. Ang sangkap nun, transparency, accountability. Kung sino accountable doon, mananagot. And then, efficient ka sa paggugobyerno. And then the fourth one is the moral integrity. Wala kang bayad na kontrobersya sa inyong buhay. Yan ang good governance. And then, transparency. Kailangan lahat ng transaction. Kasi hindi nga alam ng mga tao na yung PPP na yun, nandyan na eh. Kaya kami lumalaban, kaya ako nagdala ng konsyal para yung Sangguniang Bayan, meron silang taga-check. Alam mo kasi, pag yung isang Sangguniang Bayan, sila-sila lang, wala kang magagawa. Opo. Kaya isang plano pa dyan is, palalaking ko yung Local Development Council para lalong marami ang magbabantay kung anong ginagawa. Okay. Apo. Mayor, pag-usapan natin yung ibang sektor naman, yung agrikultura, nabanggit kanina na sabi mo nga, marami pa rin yung mga magsasaka at yung panganib na dala, yung pwedeng matuklaw ng ahas. Pero ano pa ho yung mga programa ninyo para palakasin ho yung agrikultura sa inyong bayan, Mayor? Well, alam mo, hindi naman sa pinagyayabang we started a community irrigation. No? Ang community irrigation namin, tinayo namin sa Natividad, papuntang San Jose. Okay. Now, what is the purpose of the community irrigation? Meron kaming niya doon. Pagdating ng Agosto, pinapatay, dinadala sa Lubao yung tubig. So, wala na kaming tubig. And then, aside from this time, na napakainit ng panahon, dapat umaandar na yun. So, iniwanan ko yan, naglagay ako ng pera doon, to find out later now, hindi pala tinuloy. Imagine kung tinuloy yan, nakakatulong sa ating farmers. Di ba? Alam mo, paano ko yung start yun? Yung kasing style ko, alam nagbigay ng tupad. Ako, yung tupad na binibigay sa akin, hindi ako nagyayabang, na sa akin galing yun. Kasi alam naman natin, galing sa Dole yun eh. Humingi ako ng pabor sa Dole, bigyan niyo po ako ng 100 tupad para sa akin. Binigay ko yan sa mga farmers. Farmers, ali kayo, ano tayo. Itong kanal nyong luma, diyan kayo magtrabaho. Doon, hindi na kami sa munisipyo sa labor, di ba? Through the tupad. Kasi yung magwawalis ka daan sa daan. O kaya kung minsan, mayayaman, may tupad. Di ba napakahirap? Kailangan talaga, yung resource ng gobyerno, gamitin mo judiciously. Hindi yung como, nakakatawa ka, yung biro mo. May tupad na. Lumalabas sa kotse, may dalang palis. The kotse pala nagtutupad. Ito, Mayor, pag-usapan naman natin, speaking of tupad, trabaho. Marami ho sa inyong mga kababayan din, maliban sa, siyempre, nagkatrabaho sa inyong bayan, lumalabas ho papuntang San Fernando, Angeles City, Clark, at sa iba pang mga lugar. Ano ho yung plano ninyo para makapag-provide pa ng mas maraming job opportunities sa mga kababayan ho natin sa Guagua? Well, matagal ka na namin iniisip yan. Number one, kaya nga kami investment friendly. Halimbawa, may magtatayo ng mall doon, ilan bang kukunin lang? Kakausapin ko lang naman yung may-ari ng mall eh. Na at least 80% ng trabador taga-Guagua. And then there was a time na sana nagkaroon na ako ng BPO dito sa Guagua. Kaya hindi natuloy because of the building. Yung Guagua National College kasi doon sana gagawin yung BPO. Alam mo, Indian National, mag-invest siya ng $1.5 million. And then kukunin niya 350 employees. Inassure ko, meron ka bang manpower? Yes, sir, kako. Yung mga taga-Clark pupunta na dito. Dahil yung taga-Clark, 3 months pa lang, may sakit na. Dahil nga, graveyard shift, uwi sila doon, hindi naman makakauwi, takot sila. So, kape, sigarilyo, inom. So, at 3 months, patay na sila. Pero kung nasa Guagua sila, because of the peace and order ng Guagua, napakaganda, they can go home anytime of the hour. Kaya napakaganda. And then, aside from that,
Hindi ko lang sinabi ngayon dahil baka hindi ko magawa kasi ang pinaplano ko lang naman ay ang pinangako ko yung magagawa ko eh. May plano ko maging siyudad ng Guagua. Opo. Okay. No? Pag nagsyudad ang Guagua, lahat ng taxes sa Guagua na. Di ba? Opo. Anong first class po? Second class? First class. First class municipality First class. ang Guagua. Qualified naman siya eh. Because ang requirement ng cityhood, no? Yung land area, Opo. Population. population, at saka yung income. Income. Oo. Kahit na isa lang doon, papasa ng Guagua, yung income, papasa na. Dahil malaki. And then, aside from that, kakausapin ko yung congressman namin na sana yung portion ng western part ng Guagua, Porac, at saka Lubao, magsama-sama, at saka Florida, magtatayo ng isang export processing zone. Pag meron na tayong export processing zone doon, wala na problema sa labor. Opo. Di ba? And then, aside from that, yung income na ma-generate ng PESA na yon, yung tinatawag na gross income taxation, 2% will go to the municipality. Okay. Hindi laki ng lahat ng gusto mong mangyari sa Guagua, serbisyo para sa mga tao nandyan na sana. Opo. Yun ang isang napakalaking ambitious plan ko. Apo. Mayor, yung Guagua ho kilala bilang isang bayang mayaman sa kultura. Ano? Yes. Nandyan ho yung ika nga, yung mga manlililok natin. At nandito rin yung ating gumagawa ng gitara. Ano ho yung naiisip pa ninyo para higit na mapalakas itong industriya? Well, number one, no, yung nagtayo kami ng isang Dukit Festival Foundation. Okay. Kasi yung Dukit, we started the Dukit, hindi pa ako mayor. It's a charge-based ano yun. So, gumawa kayo ng maliit na festival during pag nagpipiesta kami. Until such time, lumaki, naging national in character na. Okay. So, nung nag-mayor ako, in-adapt ko yan. Para yung pondo nandyan. Kasi, it's part of the tourism activity namin eh. Dukit Festival. It's a nationwide festival. Maraming sumasama, taga Paete, taga Hunduan, no? Tsaka yung mga local natin doon. Oo. Nagsama-sama doon. Ngayon sa gitar, plano namin gumawa ng guitar festival. Kailan nagiging problema, ayusin muna namin yung mga maliit na gumagawa para magkaroon kami ng sariling guitar festival. Pag nagkaroon kami ng sariling guitar festival, ibang festival nila sa bandang gitna, iba naman yung banda rito. So, lalong lalakas ang guitar industry. Kasi ang problema natin sa guitar, number one is the capital. Alam mo, ito pinag-aaralan ko eh. Alam mo, guitar maker ka. Opo. Ako ngayon middleman. Kukunin ko yung, o kaya, punta ka sa Rawon, Binondo. Magdala ka ng guitar doon. Bibili naman nila eh. Kaya lang, bibigyan ka ng post-dated checks. Okay. 3 months. In the meantime, pag uwi mo, wala ka ng materyales na makakagawa ka ulit. Anong gagawin mo? I-discount mo yung check eh. Sino kumita? Oo. Kawawa sila. Yun sana isang inano ko, nagagawin ko sanang maging programa na yung financing nila, no, nasa gobyerno. Na as much as possible, walang interest. O kaya interest, maliit lang. Ganun lang kasimple. Okay, ito ho, marami hong tayong tatalakayin pa, ano, at ito napag-usapan na natin yung ilan ho sa mga plano ni dating mayor at nagnais makabalik huli, Mayor Dante Torres, dito ho sa bayan ng Guagua. Kanina ho, tinalakay natin, agrikultura, industriya, trabaho, at patiging yung mainit na usapin dyan ho sa palengke, ano, yung sentro ho ng komersyo sa ikalawang distrito. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang programang Plataforma 2025. Tutuloy ho natin ang kwentuhan kasama ho si dating Mayor Dante Torres. Kapag eleksyon, lagi nating naririnig ang party list system. Pero sagutin natin ang tanong, para kanino nga ba talaga to? Ang party list system sabi sa batas ay para sa mga sektor na hindi gaanong naririnig ng gobyerno. Manggagawa, magsasaka, guro at iba pa. Dapat ganito ang party list groups, kumakatawan sa marginalized sectors.
Pero teka lang, bakit parang pamilyar ang ibang pangalan? Ayon sa watchdog group na Kontradaya, mahigit kalahati ng mga party list sa 2025 elections ay may koneksyon sa political clans, big businesses at militar. Ibig sabihin, imbes na boses ng marginalized, may mga party list na boses ng makapangyarihan. May mga party list na may apelidong pang senador o pang congressman. Eto ngayon ang tanong, napapakinabangan ba ng taong bayan ng party list system? O nagagamit lang ito ng may mga kapangyarihan? Isa pang dapat bantayan, hindi lang ang tatlong top nominees ng isang party list. May mga politiko na nakapila sa baba pero kapag nanalo, sila pala ang tunay na uupo. Kaya bago bumoto, wag lang dahil sa pamilyarang pangalan. Kilalanin mo kung sino talaga ang kinakatawan nila. Mag-research, magtanong at mag-isip po tayo. Ako si JM De Jesus, tandaan, sa tamang boto, hindi lang pangalan na binibigyan natin ng kapangyarihan, kundi ang sektor na dapat nilang pinaglilingkuran. Boto mo, kinabukasan mo. Nakita ka na ba ng balitang parang ang bigat pakinggan? Yung tipong magugulat ka na lang lahat ng tao pinag-uusapan na ito? Isang click, isang share, at ayan, trending na. Pero totoo nga ba ito? Ganito kabilis kumalat ang fake news, lalo na tuwing eleksyon. At hindi lang to basta chismis. Pwede nitong baguhin ang isip ng botante. Pwedeng sirain ang reputasyon ng isang kandidato, palabasing umatras na siya, o biglang may naimbentong iskandalo. Lahat ng yan para lang maimpluwensyahan ang boto mo. May gumagamit pa ng AI para palabasing may sinabi ang isang kandidato, kahit hindi naman talaga. Pero paano nga ba malalaman kung legit ang balita o pampagulo lang? Narito ang 3-step rule for verifying news before voting. Step 1, suriin ang source. Galing ba to sa official na page o kung saan-saan lang? Ikalawa, tingnan kung may ibang nagbalita nito. Baka kasi gawa-gawa lang. At ang panghuli, mag-fact check bago mag-share kasi baka ikaw mismo ay sinasadyang nakakadagdag sa gulo. Sa eleksyon, bawal ang haka-haka. Mag-isip, magtanong, mag-verify, bumoto ng may tamang impormasyon. Ako po si Ashley Jan Punzalan. Para sa CLTV 36, boto mo, kinabukasan mo. Nagbabalik po ang Plataporma 2025. Kasama pa rin po natin dito sa ating studio si dating Guagua Mayor Dante Torres na muli pong tumatakbo ngayon sa pagkaalkalde ng naturang bayan. Mayor Dante, ito ho isang tanong natin. Ano ho yung masasabi ninyo sa mga nagsasabing ang inyong pagbabalik sa pwesto ay tila political recycling kung tawagin, dahil kayo raw po ay nanilbihan na ng 9 na taon, nagpahinga at ngayon nais muling makabalik sa posisyon. Well, napakaganda, recycling. Hindi tayo recyclable. Talagang yung natin, talagang purong-puro ang natin, pagsisilbi. Dahil nakita naman sa 9 years, kulang pa nga yung 9 years kasi 2 taon tayo na pandemya. And during the time, yun ang the best life in my life, yung COVID. Dahil hindi natin napabayaan ang bayan ng Guagua. Nakipagpatayan tayo doon. Hindi recycling yun. Sinasabi lang nila yun dahil nga akala nila tapos na ako. Hindi pa. Marami pa tayong dapat gawin. Kung ang ginawa sana ng mga nanunungkulan, tinuloy nila yung mga magagandang programa, hindi sana mananahimik na lang tayo.
Opo, may naalala ko lang, nabanggit ni Mayor yung COVID. Mayor, naalala ko lang kasi nung COVID, nanawagan kayo yung mga kutsyon doon sa quarantine. yun, Inuwi nila. Yeah. So, medyo nakakatawang kwento, pero wala yung mga kutsyon. Naibalik ba, Mayor? Yung mga kutsyon? Naibalik naman. Naibalik naman, opo. Ayan. Ito naman, Mayor, pag-usapan natin, isa ho doon sa mga talagang tinutulak ninyo at ng inyong partido, ito, sinasabi ninyo, yung pong good governance at para matiyak yung malinis na pamamahala at transparency. Ano ho yung mekanismo na plano nyong isulong upang sa gayon mabantayan din ng taong bayan yun hong kanilang kaban? Alam nyo, mas maganda kasi yung parang Marites ka eh. Alam mo kung minsan yung Marites maganda rin eh. Actually yung transparency parang Marites di ba? Malinis, malino ay kwenta at impormasyon imbiye mo karen tao. Makanya mo. Apo. Kasi nung kayo mo, limaw dyan nakasample na eh. Itamo mo kan. Sangguniang bayan kaya ako, Mayor. Bata Rokongan. Mga bata, sali ko service na ako. Siyempre, ita mo, approve, bara, di ba? Punta kayo, to find out later, makanya na, ala na atrasan. Pero nung atinta mong, halimbawa, transparent mo, o kaya tintang kayabi kay Kilub, niya, buri ko dagol yan pasibayo, itang local development council, bakit natin kumontra? Halimbawa, nung ating kang kumontra, hindi naman na din kayo, ausandala, devil's advocate pero maski devil's advocate, mas masanting. Opo. Kasi you will be guided accordingly. Opo. Halimbawa, salita mo, sa new service, siyempre, mayor ko, kalaman sa new service ko, ay kapamong mayor. Hindi kaya katamang ortalano, mga ilalang traktoro, una tanay pa yung traktoro, ala ko hagawa. Kesa yung service, salita ng traktora. O ito yung kasanting na ng good governance. Opo. Ay marakala makiram. Kapat, kwenta. Mamaya kang kwenta, klara sa hanapin. Lenda rin tao, nakasanting na makaltongan. May ito nga bagay kayo, balo mo, nung yung sangguniang bayan, nung makatelevise lang mo, manta rin tao, balo na nung ni Magobra. So, ikayo po, nung ikayong sumambot, pakisabi yung king SB na kailangan ma-televising na pwede kayong pagsabihan, pero ating kung may itong council, o itong advocacy na. Ating kan tibing margul ka rin. Opo. Pwede na yung kabit na bada baludore mag-absent, baludore dengelulub, baludore tahimik. Kasi, otboto may paghentutuin ng mga nung oran na nga man doon excess baggage, kailangan they will be a working sangguniang bayan. Masantingitan sana ganaganang balen. Atin pong mapilang balen, gagawan na kin, sana ganaganang balen. Maka-televise itang karelang hearing, public hearing, pati po karetang SB. Putakay, mag-hearing lang kay restaurant. O mag-hearing kay restaurant, ating kang sangguniang bayan hall. Nanong kayo wata. Opo. Mayor, nano pong pa maglalawi yung kening papel na ning private sector. Makanano po yung approach yung kareng miyembro na ning private sector, bangkanita, makasawpla naman po kay pamagpasanting ning kaya kayong balen. Balo po, kita pa nga doon manalagad kong metong ka rin, kong talagad Bankers Association. Ang po pang Businessman Association. At ila association ka rin, Market Vendors Association, may na yung bagya, itang kulang niya siguro pangil. Niya, kalub ko yun agyan ka rin tricycle. Sabi ko rin tricycle po yung transport group, palakasan niya yung kay kayong anay, manta po may sabi tamo, balance yung kaya katangkay. Kasi na kaya, akakay mo le. Pamatakutan mo le. Dapat makanyan, in demokrasya, dapat nung karapatan ng one, respeto mo yung karapatan ng one. Nadiwatan, dadalpakan mo kayo. Ngayon, tatakot na rin tao Umangutan ka ngayon Ninumboto mo kayo. Kapag yan. Tatakot na rin tao. Kailangan demokrasya. Apo. Mayor, pisasabihan tayo rin kaya kayo pangaliwa pang programa, pisasabihan tayo naman po din ng politika, kaya kayo pong
Manalakaran ko ngayon, member ng Akbayan Party. Akbayan, Opo. At Mayor, baluta naman, Keti po Pampanga, mas kanyang local party, Kambilan, at ikayo po, maka-align kayo. Nino, yung susuporta niyo pong gobernador, yung dating mayor ng Candaba, Boy Baylon, at Among Ed. dating gobernador, Among Ed Palilio, para vice-gobernador. At makanan niyo po nga, sure, Mayor, na patsepo limpot kayo, bista man ditak mo rin, kapartido yung manungkulan, Keti po Labuad Kapampangan, tsakyo, ring asigurado yun reta pong serbisyo. Di lang kasampol Yang limpot kong 2013, ako kakampi. Limpot kong 2016, ako kakampi. Pero, minasensyo yung gago. It's a turnaround. Why? Kasi naman nung halimbawa, masalise kang manimuno, emo naman pakpatin Kakampiyon, nung nanumbridan kayo, tukin mo, nung gusto. Ating kasariling kahit. Remember, ang sariling autonomy, ng munisipyo. Nung brida ka din ng pondo, it's okay. Nung edad ka ba rin din ng pondo, it's okay also. Gawa ka nga ng sarili mong resource. Para papinance mo, keng kain na rin kang kareng constituent mo. Pwede kang munta ka rin senador. Pwede kang munta ka rin congressman. O tapagwa kong gwagwa. Almost 1 billion projects. Why? Kasi basta ako makiabi. Even now, na yan ako mayor, they are still supporting me. Makapanyad ko mo rin sa UP ka rin. Papunta ka rin tao. Mayor, ini mapilan naman kareng sasabi din kanong programa da rin kaya katang gobyerno, lima naman po kayong guwago, mas kinuha ka rin ning kaya maralas, bala mo band-aid solution la kanun Yes. Nano po yung pamaglalawayo kanini, di kayo po, makanano kayo manaliwa nung sakaling mibalik kayo kayong pwesto. Bala mo kailangan kasi forward thinker ka Aluwag tayo nung kapilang babagyo, kanita ka mamokpokero. Makanya dapat yung pamag-gobyerno, dapat isipan mo pa mo nung yung pangangailangan the future. Halimbawa, kalupan ng kaya kami Kalubalog ko, July, minagyo. Apo. Akit ko renda lang, ginoo, yung albog. No? Tapos, pa, vulnerable yung guwagwa. Apo. So, yung gawa tayo, pepalakasan kayo yung disaster ko. So, ating kong disaster preparedness program. Kinumpleto kayong anakong anakong gear. Niya kaya kami, pati mo moran. Balo ko nung nanong oras, meras in Danum Kim Plaza. Why? At kami re-engage ka rin mga rayong barangay. Yung mismong barangay, yung mismong kaya kami disaster war room, atin lang kayo. Yung Bagyo. Apo. Bali mo naman, nung nanyang oras sumudguag mo. Ayun, ating kami mo naman kayo. Niya kailangan, yung meto nga balen, palagi ang ready kayong nanuman malyari. Hindi kami nung halimbawa, signal number 5, kasi agyuta mo. Atin tamong preposition, pamangan, atin tamong evacuation center. Kailangan, alis ko kayo makanyan. Mayor, ini ating mangutang karing kaya katamo pong Talapanalben pakikutang nung nanong plano na king waste management magupis sa king barangay level at pamaglinis ulit karing waterways kontra bahaan na i-J Sambat yung mengutang pumigta pepadala yung comment. Ginoo yan Bala mo niyang linugta mo, ating kaming 10 years solid waste management program. So, 9 years na ako plus 3. Dapat by this time, kailangan may revisit. Kaya itayo nga man ako nanding kaya kailangan maging kaya ka baka rin nga limang programa applicable ngayon Yan. Likuan ko rin kanakong river in waste management system ko, anakalinis. Ka manakit, kendalan na tambak-tambak kay, agad lang mabilis yung kanakong kaya kanta. Ganakong menro. Ingilog me from the first day of my assumption in marching order ko is to clean the river. Yes. Kasi pala sa pagka-plastic, aldoldo manikwalo. Ang ganyang mere sa itang puntong kinakailalam maglinis, itang plastic kailalam. Balo mo, kanina rin ako kami nasan king Guagua Pasak River, Johnny Torpis, ang popang tartel. Palabas ka mo mapila na banwo, manikuha na kami ng alamang. Fresh water na retampingo ama nun. So it's a good sign, it's a good indication na
Kasanting kailangan yung kayang environment malinis siya. There was a point in time na yung kaya kaming coliform level na ningguagwa na doon makarine. Why? Dapat yung mendro at yung order, lawin mo rin din balik ang lele ilog. To find out later, yung palang karelagay. Poso Negro. Puso Negro yung sapa. Opo. Kamusta po ngayon? Yung So sitwasyon yung giwami, uli natin kaming, balong mo kayong waste, in plastic pepa sa liko. Sa luwan may plastic. Okay. Bata, may kasegregation. Kasi kaya na alam mo sabihin segregation, kaya mo ito. Salita mo. Okay. So kailangan i-convert mo into money. Sa luwan may ganyan, maka-segregate na yung plastic. Yung plastic naman ini, sa saliwanan ng all sim cement. Okay. Papalitan ng Simento. Simento. So, yung giwami, pagsabihan nila hanggang ating violation, kasi continuous itang Manila Bay mandamos eh. Kailangan alang masaliing waterway mo, masali saya. So, okay, magipagpit na kami. O, dyan na ka simento, ikang paggawa. Marakal kaya gawa. Ngayon ating mag-report makalakal. Nang karakal simento. Kaya marepek, bal nang gawan na kanyan. Magit 2,000 ng semento. O teragad pa may kanita. Sana may karagdag. Ot ganyan yung eleksyon, kanina tayo papaluan. Uy, makoyan makasukan loob. Kabat, ginawa ko sariling man-made forest. Nung balitan kaya kaming Havens Park. Opo. Munta kang paugtuan ka rin. May manakaitingal do. Environment. So, kailangan yung pamag-gobyerno, makapokus kang metong. Kasi ikang tatangkang balad, kaya ganaganang aspeto na ng pamag-gobyerno, tingnan. Pamag-aral, di ba? Waste management, gender development, di ba? Vulnerable society, dahil mga tuwa, anak, babae, kumpleto kami. Opo. Mayor, metong ka rin problema ngayon ni emo po keng balening guagwan nung may mabilog o karing mayaliwa po lugal. Siyempre, kasabay na po detang establishments, kasabay na rin negosyo. Darakal na rin traffic, den tao, darakal na po rin magdalas sa kin. Makanya, nano po yung kakit yung solusyon keng traffic situation ken pong balen niya? Well, in traffic talaga, balo mo, although masait mo naman sabihan, it's a sign of development. Pero kailangan gawa kang paralan. Actually, kami, ating kayang gagawang paralan. Noon yung bayo kumeko, kung na ikuha nga ayari, ating kaming metong alugal ka rin tang Cervantes Market. Cervantes Market is a long history na problemado yan. In meka foreclose in GSIS. Pagsabi mo yung GSIS, na sana, ito, payarkalanan niya kayang munisipyo ng Guagua. Pwede mo maging common terminal. Okay. Kasi kailangan ko, kaya sabi ko, kailangan niya decongest in commercial center na ng Guagua. Kabalenan. Oo. Ba't na rin aluang mag-tricycle, di aluang mag-saken, at yun lang aliw, added disbursement. Kalupalanin king NLEX, pibagya-bagya doon sa banta, potang miras na king kabahan makanyan, alang traffic. Opo. Mayor, nandin, bayo tayo mag-umpisa o niya nga mag-umpisa mo, binggit mo, minuna, labanan ngayon niya mo, resources, pero alipusan na makanya na yun. Ikayo po, makadikit kayo kay partido ngayon na sabihan tanang, pwede yung consider tayong minority talaga. Uling mapilan kayo mo puring makayabe kaya ni pong lineup ning tatagal gobernador dating mayor ning kanda Baboy Baylon. Bista man makanini mayor, nano po yung pamanakit siya at nano po yung bulis sabihan na makananiya po address detang kakulangan, makananyo overcome yung kakulangan kayong makinarya, kaya kayo pong pamanagal ngayon. Makarina naman sabihan mag-awas-awas kung habak. Kaya nag-aerogo kung napapagtuan Munta ko kayong opisina, mag-obra ko yung income tax. Bakit kong gamitin kinabukasan? Makanyan kasi di nga Pero, naman kasanting, kaya naman natin naman mambag. Sige, pagwada kang tarpaulin na. Pagkaswel na kayo man. Pero talagang, nung pera-pera labanan, naktagal. Bakit? Kasi, kasi yung Paris, resource-driven campaign ako. They're investing in money. Wow.
mag-invest na rin politician. Kapag na mag-invest, tumubulo. Kaya pinitang corruption. Kasi kontrolado lang yun eh. Pero ito mo, just plain public servant. Ito mo magpakwal. Kasi I could have done it 9 years. Sana itang last term ko, ginawa na ako mo. Pero giwa. Nya, may dapat saluwanin kaya kang posisyon. Kasi, patsaseli mo eh. Recover mo yung may gasos mo eh. Na ikay yung kabalen ko, ay Diyos ko. Patsaseli na kayo, eda na ko sa kaso, lemen eh. Saluwa na kalibo. Magkano yung libo kayong 3 years? Magkano yung valor mo? 90 centavos kao, imban mo. Ay, ingal doldo. O ito mo yung value mo. Diyan na ka 2,000, 180. 180 centavos. Makanya, pakakalunan ka, lalo kang yung sakit na panita, patse, binayad na ka, ikit na ka, ay tana, binayad na ito, tana, di na nana. Anak kasakit. Bala mo, winibuit ang karapatan mo na manakitan ka, keng-kekang, balampisal mo yung karapatan mo. Mayor, makanano yo i-describe din ipong botante ning Balening Guagua? So, para naman ding botante Guagua, alak pa naman na kahit especially Betis, siya naman sa liret. Kaya naman naliwa, alak pa naman na kain kay, pero anang karakala istoryo, niya ngayon, ipotang magkaukas kami, tagapan nyo rin pera, di nang talang kadalan. Matay na nagawag kento 3. Bakit natin lang chance din pakakalulong ating kagiwan kaya pamanungkulan. Kasi, anak kakakbiya sa Guagua, tagagat mo na, ala akong pera, mayor. Na yung pagtakanda ko, at makano ko may kasad siya, imagine. Ala akong kapera-pera. Paggawa kang tarpan, mapilan lang po tayo, panakawan daw pa. Opo. Mayor, bakit panahuli na mong kutang, huling malapit na pong mapupus kay kakatamong programa, bakit Idante Torres dapat na pong pilinan deng may malening Guagua ken daratang pong 12 na ning Mayo? Ay, po yung camera, Mayor. At hindi damon track record. Maski na ang gulo na ng pamaggobyerno natin. King social protection, deng katamong vulnerable, ilang nga paboran. King education, at hindi sa sariling eskwela, dati, deng kakatamong enrollment, 50 lang mo, bayok mo ko, may 1,000, free tuition fee pa. Di ba? Yung palengkita ang bayok kay Likwan, anong kalakas. Deng investor, dati-dati naman investor king Olonga Pungkapan Road, at hilo ka rin. Ginawa ko sariling infirmary, ginawa ko sariling, atintamong sariling evacuation center, properly managed by our... And then, the bureaucracy itself, pag-aral kong empleyado, bantay tang karelang serbisyo ka rin tao, maging above par. Pag-aral kong master's degree. Dahil kami daycare teacher, ordinary daycare teacher, gani, licensed social worker na lang. Just to improve the system. Manahal, pandemya, ikida ko rin tao, 24 hours, 7 days a week. Aksyon, kita mo, etala mga paboran. O yan nga man ako. And then, papalakasan tayo ang ekonomiya na ng Guagua through investment, outside investor. Daragul na yung kikatamo real estate. Daragul ya yung panagitan na ng kikatamong in the form of taxes. Makanyan. O ito nga man ako. At yung track record, kung may nabuso, kung may darambong, alis brida ko rin tao. Diyan ba kanya kung magbalik pa sa bayo? Mayor, ano pong numero yung keng balota? Number 2 sa balota. Number 2. Okay. Dakal pong salamat, Mayor Dante. Dakal pong salamat. Thank you. Okay, maraming salamat po, Mayor Dante Torres. Ayan, at good luck ho sa inyong kandidatura. God bless you po. Abangan po ang susunod na episode ng Plataforma 2025 tuwing Miyerkules alas 10 ng umaga at alas 3 ng hapon. Live po sa CLTV 36 Free TV at Signal Channel 115 nationwide. Huyan buong Pilipinas napapanood ang ating programa. Pakinggan din sa RW 95.1 FM at panoorin ho sa CLTV 36 website. Gayon din sa ating Facebook at live din
sa Facebook pages ng Sunstar Pampanga at syempre yung CLTV News. Sa ngalan ho ng ating bisita, dating Mayor Dante Torres, na muli pong sumusubok bilang alkalde ng Guagua, Pampanga, sa ngalan din ng pamunuan ng CLTV 36, mga media partner at production team ng plataporma at sa ngalan ho ni Binibining Sonia P. Soto, nagpapasalamat po kami sa inyo pagtangkilik at pagtutok sa ating talakayan. Muli, ito po ang Plataporma 2025. Ako po si Justin Dizon. Nagpapaalala sa inyo, kabalen, boto mo ay kinabukasan mo. Maraming salamat po.